Kabisyo! Gabi pag-usab mga angkol ug mga auntie, mangayo na sad kog katahuran sa tanan nga mangayo kog timbaya. Magandang gabi po sa lahat ng ating mga angkol na nakatutok sa mga auntie ngayon, at sana laging mabuti ang iyong lagay, ti. Si angkol naman na gibuti-buti. Nabanggit natin kanina sa unang oras natin sa ating programa, mga angkol at auntie, ang tungkol sa utang. Yung utang, dalawang klase meron eh. Yung involved sa utang ay yung nagpapautang at ang nangutang. Ang ilang utang ay nakakatuwa, no, kapag kakautang mo pa lang, 'di ba? Halimbawa, may fiesta. Uutang ka dun sa kumare mo kasi gagamitin pambili ng baboy. Nakakatuwa yan. Pero walang utang ang nakakatuwa kapag susubukan mo na silang bayaran. Ingon pa sa panultion, utang lipay-lipay, bayad likay-likay, singil away, busa way utangay. Alam mo mga angkol, no, minsan may mga tao talagang darating na lang sa ating buhay, no? Oo, darating lang sa ating buhay. At pagkatapos tayong gamitin ay bigla na lang mang-iwan. Ambot sa langaw, galupad way pamahaw. Katulad na lang mga kabisyo na mga taong akala mo ay kaibigan, no? Pagkatapos mangutang, ay agad-agad ding tatalikuran. Murabag ka na bang imuha bang mister nga gikan mo gadulog, nagausa nagali mo talikod na di ay to si imong misis. Ay nako, mga way puangod na mga higala nga di magtanaw sa ilang kabubuton na meron silang babayaran. Alam mo mga angkol, no, kinakaibigan ka para lang makuha ang tiwala. Pero sa oras ng singilan, abay tila nakalimutan lang nila na ang salitang kaibigan. Mga higalang, mga bakakon, lami kayong panglusio ng kigol. Grabe, no, gakuruna o kasinungalingan para lang mapagtakpan ang kahihiyan. Kabantay mo, ana, di ba? Oo, pag sinisingil mo na, pambihira. Okay pa sa alright, yung mga hinaharap ka. Yung nagtatago ang hirap. Madalas pa, tinuturuan pa yung mga bata na pag may maghahanap sa kanila, nasabihan yung mga anak, sabihin mo ha, pag may maghahanap sa akin ha, sabihin mo, wala. Kalami pang lusio ng kigol, no? Gagawin ang lahat, makatago lang. Ay nako, pati masikip na ngayong palikuran, nako. O, sa CR, no? Titiisin, wag lang mahuli ng paningin ng mga inuutangan. Ay nako talaga, no? Pero alam mo mga kabisyo, ha, mas okay pa rin siguro noon, no, kaysa ngayon ang mga mangulutang. Kasi ngayon noon kasi kahit papaano hinaharap ka. Ngayon nagtatago na. Ay nako talaga. Uy, talaga naman itong dalawang mangungutang at saka nangutang. Anyways, magandang gabi po sa ating lahat mga kabisyo. Good evening, magandang gabi, araw ng Huwebes. Ang bilis ng araw, no? Kalahain mo.
Oo, pangalawang linggo na po natin sa ating programa at sana'y mabuti pa rin ang lagay mo, Jeff. Kay gibuti-buti na. Siyempre sa ating mga kabisyo natin, mga driver na laging nakatutok sa atin. Oy, sumali na ba kayo sa ating fans ka, no? Andito na po yung mga sumali sa atin. Medyo marami-rami na, ha? So, punta lang po kayo dyan, no? Nandyan. Pag kayo po nanonood ng ating FB Live ng Love Radio Manila, okay? Andyan po. I-scan nyo lang po yan at may pagkakataon kang manalo ng 500 pesos. 500 pesos lang naman yan. Pwede na yan. Pambili ng bigas. Magkano namang bigas ron? Alam mo, sa totoo lang, no, kung nasa Visayas at Mindanao lang, hindi naman kinakapos ng bugas eh. Oo. Marami namang alternatibo pag nasa Visayas ka. Oo, kapag Bisaya, kumakain naman yan ng bugas, mais. Numero 14, perting lamian, ano, ibahog na nimog humba nga galiging-liging. Agoy, fights kayo. Meron ding mga salagon, yung mga kamuting kahoy, yung kamote, root crops. Dito sa Metro Manila, namumblema ng bigas. Ay nako. Ang problemahon sa mga Bisaya, kanang bugas sa imuhang agtang. Pimples ba? At siyempre sa mga nanonood din sa atin sa Facebook Live, no, mamimigay tayo ng concert tickets. A1 25 Manila. Ito yung ngayong darating na Sabado. So pag kayo po'y nakikinig ngayon, mag-may cellphone kayo, pwede kayong lumipat ng saglit lang, ha, para mabigyan ko kayo ng or magkaroon ka ng chance na manalo ng concert tickets para sa A1. Kinigyapon si Totoy Bato. Hindi pa tapos ang ating programa. Meron pa rin tayo hanggang alas 11, no? Dapat kada gabi na minaw na kani programa, ha? Ayaw kalimti. Og tutoy ka. Tutoy gyud call, ha, og ante. Alas 9 ngadto na sa alas 12 kadlawon. Dinhi lang sa Love Radio 90.7. Oy, saglit lang mga kabisyo, ha. Saglit lang, ha. May aayusin lang ako. Saglit lang gyud kaayo. Ayan. Okay. Alright, na. Ayan. So, ito yon mga kabisyo, ha. Mayroon tayong concert tickets, no. Aside from sa ating fans ka natin, at ito po ay scheduled po October 14th. October 14, 8 p.m. sa New Frontier Theater sa may ano siguro na. Saan ba to, Boy P? Sa may ano to, no? Quezon City ba to? Or dito lang to? Dito sa ano, Pasay siguro to. Tama ba? Okay. Cubao. Okay, Cubao. Salamat kayo, Boy P. Ayan. So, ang gagawin nyo na lang po, tingnan natin muna itong ano, ha, ang ating page po ng Love Radio Manila. Ayan. Okay. Katabi lang po ng Araneta. So, pag meron po kayong sasakyan, pwede kayong mag-park sa Araneta Coliseum, yung may parking dyan. Oo, dati lagi akong nandyan para dun sa PBA, no? So, tingnan lang natin yung mga nanonood sa atin dito, ha. So, etong concert tickets na to ng A1, ang gagawin nyo na lang po ay mag-comment na lang po kayo, ha. So, ang nakalagay dyan, i-comment mo lang ang A1 plus yung isasama mo sa concert. Halimbawa, ikaw, kay A1, ang isasama ko ay si Apple. Yan. A1 plus Apple. Yan. At siguraduhin ninyo na may sharer badge ka. Yun. Tama, no? Kailangan may sharer badge ka. So, paano ba yan? Sa mga bago pa lang dito, sa mga karon pa intao nakahawak og cellphone, ang gagawin nyo, i-share nyo po. Ayun, si Apple. Apple of the eye. Ibig sabihin, yung mahal mo sa buhay. Yan. Okay. So, i-share nyo po ang itong page na ito, itong video na ito, itong FB Live na ito. At ikaw ay may chance na manalo ng 2 concert tickets. No? Siguraduhin nyo lang, ha? Please lang, ha?
Kasi po, 2 concert tickets. So, gusto kong mapunta to sa inyo, ha? Pero siguraduhin nyo lang na ikaw, manonood ka. Ha? Kasi sayang eh. Oh, sayang, wala kasi si Uncle Totoy dito eh. Kung ako lang yung tatanungin, uy, kung meron lang talagang chance, talagang isasama ko si Sugar. Yun! Sino pa? Si Cherry, Strawberry. Ayan. Okay, so sa mga nanonood, ayan. I-share nyo lang po itong FB Live. So, pag shinare nyo yan, meron kayong share badge. Tama ba, Boy Pindot? Ayan, tama yan. So, pag may share badge na po kayo, ayan, hahanapin namin yan kung sino ba ang masiswerte. Oo. Pag ikaw ay nanalo, tingnan nyo lang dito sa sa FB Live natin kasi dito din natin ilalagay yung winner, yung nanalo, ha? So, anytime bago mag siguro Boy P, no? Bago mag 11:30 siguro or mga 11 to 11:30 siguro gano'n, no? Pag makahanap na tayo ng winner dito sa concert na to. No, A1, maraming mga sikat na kanta sa A1 eh. I-type natin yung every time ba yung kantang A1, no? Ito yung mga kapanahunan ng mga angkol. Tama. Every time. 'Yon, every time, Heaven by Your Side, Like a Rose, One Last Song, Walking in the Rain. Yan. Magandang to. Maganda to kasi makareminis tayo sa mga, especially sa mga uncles, sa mga auntie, no? Makareminis tayo, makahuna-huna tas mga kaniad to. Ayan. Alright, no? So, baka lang may mga magpapabati, kayong mga hindi sasali. Yan. Okay, so shout out muna dito kay Kenneth Ko. Good evening, Sir Totoy Bato. Shout out dito sa Camarines Sur. Super malakas dito. Love Radio, Camarines Sur. Yan. So, hindi ko lang babasahin yung mga nag-share, ha? At saka yung mga sumali, no? So, A1 plus yung isasama mo. Oo. Yung isasama mo, hindi yung pangalan mo, ha? Sa mga nag-comment, ha? Yung isasama mo. Kasi dalawa to eh. Dalawang concert tickets. Ayan. Diyan, nakalista na yun. Hindi ko na babasahin itong ano nyo. Okay. So, marami-rami yan. Gusto talagang manalo. At gustong no? Please lang, siguraduhin lang natin na makapunta kasi ang mangyayari po yan, siguro, iiwan ko lang dito sa guard siguro para makuha mo. Baka maraming nagtatanong, ha, kung paano po ba makuha yung tickets. Oo. Paano siguro dito iiwan lang namin dito sa security guard. So, pag meron kayo, dito kayo bandang Metro Manila lang siguro, no? Kasi meron din sumasali dito yung mga taga Camarines. Hindi. Pagbigyan natin yung mga taga rito lang, ha? Taga rito sa Metro Manila kayo para makuha kagad yung ticket. Ayan. Si Ramon Paniergo, Mayang Gabi, Idol Baytoy. Mayang Gabi, Sabdiha, no? Ayan, Tin Rivera, maraming salamat sa share mo sa ating group page. Grupo, mga supporters dito, Totoy Bato. Ayun. So, ayan. Sabi ni Christine Barogo, haha, ang dami naman ng kasama mo, Angkol. Pangalan lang yun, ha? Okay. So, again, i-comment mo lang ang A1 tapos plus yung tao, yung pangalan ng isasama mo sa concert kasi dalawa tong concert tickets. At kung halimbawa, kapanood kayo, i-share mo lang dito sa natin kung yung mga pictures niyo, ha, para matutuwa naman ako. At least kahit papaano, nabigyan ko kayo ng magandang experience. No. Buti pa, sabi nga nila, buti pa ngayon nakakapanood. Alam mo noon, no? Nung medyo bata-bata pa tayo, mahilig tayo mga ganito eh. Kahit saan yan, no? Mga concert. Hindi na concert. Mga baili-baili nga, bailis kuan, Pikas Barangay, ando na si Totoy Bato. Ayan. Alright, batiin natin yung mga hindi lang nanonood dito sa ating FB Live, pero yung mga tanang naminaw din sa Love Radio via Signal. Ayan. Naminaw pa ko sa ako. Namitay pa ko sa akong tinda. Sinasabit yun yung mga tinda niya. Live sa Byuda, watching. Byuda, watching from, watching from Siato Negros Oriental na ay batinggulan nga mangutang. Musaylo sa akong tindahan o kautang na niya. Ambot sa langaw, nus ako nila baryan.
August pa. October na mga suki sa utang, bayarin ako. Shout out sa maayo na akong customers. Yeah, nice evening. Shout out DJ Lala Banderas. Siguro tulog na. Siguro gising pa siguro 'yan. Naglalaro, nanonood siguro 'yan. Nakita kami kanina. Okay. Ngayon, andito ha. Huwag kayong mag-alala kasi yung mga pangalan ninyo, magpipili kami mamaya ni Boy Pindot, ni Boy P, kung sino ang pwedeng papanalununin natin sa ating A1 concert. Ayan. Sabi ni Arsenio Flores, pa-shoutout po ako, Totoy Bato, listening from Mandaluyong. Ayan. Again, ang mananalo dito ay ipopost namin dito sa thread na ito. Itong video na to, no? Itong FB Live na to. Kung hindi na kami live, ipopost namin dito or i-message po kayo ni Boy Pindot or ni Totoy Bato. Ayan. Ayan, sabi ni Lenny Fortunado, no? A1 plus Mariel. Ayan, kasama ang kanyang husband. Oy, G. Yumol, shout out from Pateros, watching with my son, Francis Yumol. Okay, no? Dapat may share badge ha, yung mga sumali ha. Paano ba magkaroon ng share badge? Ang gagawin nyo lang dito sa FB Live na ito, i-share ninyo. At syempre, hanapin nyo din si Totoy Bato at Totoy Bato Official. Andyan lang din. I-follow nyo po ako, ha? Para, alam mo na. Renz Soruiz. Good evening yan. Totoy Bato Official. Yan po ang ating Facebook page. I-like and follow po yan. Good evening po, Idol Guapo. Watching here from Ilagao City. Ilagao City, Albay. Salamat, Renz. Gladys Lopez, no? Gandang gabi po. Sabi ni Tin Rivera, paano po kung taga Laguna ko? Pwede naman yan. Kaya lang, yun nga, ang show po ay October 14, 8 p.m. Kukunin nyo pa yung ticket dito sa MBC sa Love Radio. Tapos pupunta pa kayo ng parang mahihirapan kayo. Ayokong papahirapan kayo eh. Mas maganda siguro yung rito lang siguro. Pero kung kaya ninyo, why not? Diba? Oo. Sabi ni Kenneth, good evening, Sir Totoy Bato. Nandito si Boy Pindot. Yun. I-share niyo po ha. At saka i-like and follow Totoy Bato Official ha. Ayan. Maraming sumasali ha. Don't worry ha. Sana sortihin din kayo ha. Gusto kong manalo kayo. Sabi ni Faith Parungaw, first time makakasama sa concert ang Junakis. Basta siguraduhin niyo po na kasama, makukuha yung ticket kasi hindi kayo makakapasok doon sa New Frontier Theater pag wala kayong ticket. Kukunin yung ticket dito ha sa Love Radio ha. Ayan. Okay, hep hep hooray kay Greggy. Konyo Bicolano, hello. Ayan, hep hep hooray. Yan. Sabi ni Pambira. Konyo Bicolano. Ayan. Tara kape. Okay. So, marami-rami, no? So tuloy-tuloy nyo pa rin yung nyo, ha? Yung pag-share nyo ng video na to para may share badge kayo. At hindi lang yan. Tuloy-tuloy pa rin yung pag-like and follow sa aking fan page, oh. So, Boy P. Gusto niyo bang Uy, sabi ni Tin, yun lang po, Uncle, but get away ko yung tickets. Ano ibig sabihin? Para makaalis? Sabi ni Gladys Lopez, no? Sana mapili para makapanood kami ng anak ko. Ayan. Sana naman to. Sabi ni Boy, okay na call. Pili na tayo mamaya. Yun! Okay, no? So, pili na kami ni Boy Pindot para sa ating winner ngayon, no? At may gagawin pa kasi ako eh. So, dito lang tayo pipili sa nasa thread, sa video na to, no? Sa ilalim siguro, si Boy P na ang maghahanap. So, Boy P, take it away. Ikaw na yun. Alright, no? So, dito na tayo. Magpapaalam na po tayo. At mamaya din, 11:30 din ang ating winner na makakatanggap ng 500 pesos para sa ating fans ka. Ayan. Huwag niyo po kalimutan itong programang to para sa inyo to. Maraming salamat sa lahat na nag-follow po sa aking fan page, sa aking social media accounts at laging nakatutok dito sa programa natin, no? From 9 to 12 midnight. Ayan. Ito po ang inyong bugtong idol Totoy Bato.
ang mulusi sa imong kigon. Dagang salamat, papayo, amping mo ha, ingat mo diha.